Hi guys! This is Alan. Welcome back to this channel, Gaijin World. And sa video na to, pag-uusapan naman natin yung mga ways para sa mga Filipino na gustong magtrabaho dito sa Japan. Pag-uusapan natin, ano ba yung mga options ninyo para makapagtrabaho din kayo dito sa bansang Hapon. Okay guys, syempre unang-una, para makapagtrabaho ka dito sa Japan, ay pwede kang pumasok as trainee, okay? Pwede kang mag-acquire ng trainee visa or yung tinatawag niyang Technical Intern Training Program. Okay, sa Technical Intern Training Program, pagkakaalam ko dito ay syempre papasok ka sa isang training and magiging intern. So, ang mag-organize ng inyong training ay yung tinatawag nilang Japan International Training Cooperation Organization or JITCO. Okay? And according dito, ang mga Filipino ay kailangan din syempre matutong mag-Nihongo. Okay? So, ibig sabihin kailangan mong kumuha ng JLPT at makapasa yung at least N4 level na certificate. So, paano naman yung mga walang degree or yung mga non-degree holder na mga gustong magtrabaho dito sa Japan? Okay, anong magiging option natin dyan? So, yan guys, according sa website na yan, ha, dyan sa Fair Work in Japan. So, meron tayong mga iba't ibang klase ng Japanese visa or Japanese working visa. Kahit na non-degree holder ka ay pwede kang makakuha ng trabaho dito sa Japan. Okay, so nasa likod ko yung mga klase ng visa na pwede nyo makuha kahit hindi ka graduate sa Philippines, basta pasok ka dito sa mga sa category na to. So meron ditong professor, then artist. Ayan, so babasahin ko sa inyo. Ayan, professor, artist, religious activities, journalist, business manager, legal, accounting services, medical services, intercompany transfer, nursing care, ayan, performer, skilled worker, specified skilled worker, technical intern, researcher, instructor, and humanities/international services. Ayan guys, so kahit hindi ka degree holder ay pwede kang makakuha ng trabaho dito sa Japan basta pasok ka dito sa kanilang criteria. Isa sa mga criteria na to ay ang magbibigay sa iyo ng way para makatrabaho dito sa Japan. Okay? Pero take note guys ha, dun sa pinakita ko sa inyong webpage nung Fair Work in Japan, according dun sa mga list nila ay tatlo doon ang kailangan graduate ka ng university or degree holder ka. Okay, then the rest ay kahit no educational background requirements pwede ka mag-apply. So, graduate ka dapat as a professor. Okay, then meron pa silang tinatawag ditong humanities international services. I think kailangan graduate ka dito. Ano ka dapat dito? Bachelor's degree ka dapat dito. Then, legal accounting services, I think ito rin. Isa rin ito sa mga, sa tatlo na nagre-require ng bachelor's degree. So, the rest, yung nursing care, performer, skilled worker, specified skilled worker, lahat yan ay magbe-base na sa skills ng tao at hindi naman kailangan ng degree holder. Sa mga mas may alam sa bagay na to, pwede kayong mag-comment sa video na to and para makatulong tayo dun sa ibang mga nag-search ng video na to, okay? Sa mga gusto magtrabaho dito sa Japan. Okay, so nabanggit ko kanina yung Technical Intern Training Program. Isa yung way para makapasok ka dito sa Japan as trainee visa, okay? Pero meron silang additional visa na tinatawag which is Specified Skilled Worker Visa. So usually, yung mga nasa trainee visa na nandito na sa Japan, pwede nila yung i-convert into Specified Skilled Worker Visa. Okay, so kailangan nyo lang makahanap ng mag-i-sponsor sa inyo sa ganung klase ng visa para hindi na kayo kailangang umuwi at magpatuloy ang inyong trabaho dito sa Japan. So, try nyo rin mag-inquire. Yung mga nandito na sa Japan, try nyo mag-inquire sa jn8.jp. And yung mga trainee holder, yung mga trainee visa holder, try nyo mag-inquire kung baka makatulong sila sa inyo sa pag-convert or pag-change ng inyong resident status into specified skilled worker visa. Okay? So, hindi ako company, hindi ako agency. Based lang ito sa mga friends ko na nakakuha din ng trabaho, dun sa mga kakilala ko, okay? Na mga nagtatrabaho sa human resource. So, nagbibigay lang ako ng information sa inyo. Huwag nyo akong sisihin. Nagbibigay lang ako ng information sa inyo na makakatulong sana sa inyo, okay? And, yun nga, yung Specified Skilled Worker Visa ay mas mataas siya, pagkakalam ko mas mataas siya dun sa trainee visa. And dalawang klase ito, may SSW-1 and SSW-2. Yung SSW-2, pwede ka na magdala ng family mo dito, pero restricted dito sa ilang trabaho lang, ma'am. Yung SSW-1 yun, medyo mas ano yan, up to 5 years yata yung may bibigay na visa validity sa inyo. So, yung sa specified skilled worker din, kailangan pumasa ka din dyan at least N4 level ng Japanese language proficiency test, okay? So, ano ba yung mga klase ng trabaho na under ng specified skilled worker visa? So, okay, so para magka-idea kayo kung ano yung mga klase ng trabaho under specified skilled worker na pwede niyong pasukan. So, andyan sa likod ko yung page ng Fair Work. Okay, hindi ako affiliated dito sa Fair Work in Japan, pero maganda kasi yung website nila. So, papakita ko na rin sa inyo kung ano yung mga work na pwede. Yung care worker, ayan, building, cleaning, management, and machine parts and tooling industries, industrial machinery industry, electric, electronics and information industries, construction industry, shipbuilding and ship machinery industry, okay, automobile repair and maintenance, aviation industry, accommodation industry, agriculture, fishery and aquaculture, manufacture of food and beverages, food service industry. Ayan guys, so at least nagkaroon kayo ng idea kung ano yung mga specified skilled worker category ng mga trabaho, okay? Okay, so para mag-qualify ka or ma-assess mo kung pwede ka sa technical intern training program or pwede ka rin pumasok sa specified skilled worker visa, ay kailangan syempre Filipino citizen tayo and 18 to 40 years old yung ating edad and at least high school graduate. Ayan na. And then meron din nakalagay dito certified, ano ba yan? Certified as having an actual training course in Japanese language, work ethics, Japanese cross culture and tradition. Okay, so sa experience ko din dito sa pagtatrabaho and pag-aaral dito sa Japan, napakahalaga talaga ng Japanese language. Kahit ano pa sigurong tinapos mo sa Philippines, kahit bachelor's degree ka, mukhang kailangan mo talaga matutong mag-Nihongo. Lalo na siguro sa mga bachelor's degree, dun sa mga papasok sa mga companies na medyo matataas yung mataas yung chance na makipag-communicate ka sa mga Hapon kasi halos lahat talaga puro mga Japanese ang makakausap mo sa trabaho. So kailangan yun, kailangan ready ka sa Japanese mo, okay? And isa rin sa mga qualifications nila ay kailangan ano ka, trade test certificate holder. So hindi ko alam to, sa mga nakakaalam please mag-reply kayo dito sa video na to and share nyo yung knowledge ninyo. Then requirement din nila, never been to Japan. So yung mga technical intern training program na mag-a-apply pa lamang dito sa Japan ay hindi pa raw nakakapunta. So mas magandang hindi pa nakakapunta dito sa Japan. Never been to Japan. Then currently employed in the Philippines. Ayan. And physically and mentally fit. Okay, so para mag-qualify ka dun sa mga categories ng trainee visa and or specified skilled worker. Okay, saan naman tayo mag-a-apply ng mga ganong trabaho, di ba? Sa mga naghahanap ng trabaho dito sa Japan na nasa Philippines, paano naman tayo mag-a-apply as technical intern training program or specified skilled worker? Siyempre, kailangan dumaan tayo dun sa legal na paraan, okay? So, i-avoid natin yung mga illegal recruitment, okay? Para hindi tayo ma-hassle. Nakapunta ka nga dito sa Japan pero sobrang hassle or sobrang hirap ng dadanasin mo dito, so wag na lang, 'di ba? So kailangan dumaan tayo sa POEA. Ayan, dun sa mga accredited recruitment agency. Okay? So meron akong video kung paano i-access yung POEA website. Panoorin niyo 'yun para magkaroon kayo ng idea kung ano yung mga list of agencies na accredited sa POEA. Babasahin ko lang yung mga kailangan ninyong i-avoid. So, you should only deal with POEA accredited recruitment agency. Gaya ng sinabi ko kanina, then beware of illegal recruiters who are attracting more applicants by using the names of other licensed agencies. So, check natin mabuti yung agency na tatawagan natin and make sure na meron talaga silang legitimate na job order from Japan. Okay? So, do not transact business outside. So, the transaction must be done inside the POEA registered office address only. Then, you should verify the job using the official website if it has a POEA approved job order. So, ito yung sinasabi ko, i-make sure ninyo na may job order sa Japan sa ganoong trabaho. Okay? Then, you should be cautious when engaging with online and blind job ads recruitment agencies. Do not transfer money during the application phase. They are not allowed to collect fees. Okay? So, itong mga to, guide lang ito sa mga gustong magtrabaho sa Japan. Siyempre, dahil sa kagustuhan nating makaalis sa Pilipinas para makapagtrabaho, talagang kakapit tayo dun sa mga, diba, sa mga sinasabi-sabi lang ng kung sino-sino. Pero, mag-iingat pa rin tayo, 'di ba? Kailangan maging wise tayo, hindi tayo magsayang ng effort, syempre pera, dahil yun nga yung way para makapunta tayo dito, 'di ba? To earn money. So, mag-iingat tayo. So, ayan guys, sa video na 'to na-discuss natin yung mga ways para yung isang Filipino na nangangarap makapagtrabaho dito sa Japan ay makapagtrabaho dito sa Japan. So ano yung mga ways na yon? So pwede kang pumasok as Technical Intern Training Program or SSW holder visa ka. So hindi naman necessarily na bachelor's degree ka or kahit wala ka, kahit non-degree holder ay pwedeng magtrabaho dito sa Japan. And inisa-isa din natin kanina yung mga category or yung mga trabaho na pwede kang makapasok dito sa Japan, okay? Yung mga trabaho na available sa trainee visa and sa specified skilled worker visa. Ayun guys, sana nakatulong tong video sa inyo. Kung may mga questions pa kayo, please feel free to comment down below. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, please mag-subscribe ka na and i-hit mo yung notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest videos. Pasensya na kung hindi ako nakakapag-upload parate lately dahil ako ay nagpe-prepare para sa JLPT this July. I hope makapasa na ako sa N2 dahil nakaka-pressure na. Pangatlong take ko na ata to. And sa mga nag-subscribe na, please sa mga nag-subscribe na, maraming salamat sa patuloy na panonood sa aming mga videos and sa pag-access nitong channel na to. I-check nyo yung aming mga playlist. Sana makatulong yan sa inyo. Hindi lamang paghahanap ng trabaho dito sa Japan ang meron kami. Meron din kami mga playlist sa mga gusto mag-aral ng driving and ng Nihongo and kung ano-ano pa. Sana makatulong yan sa inyo guys. So, I will see you on our next video. This is Alan. Thank you so much sa panonood. Have a nice day. Goodbye.